Magandang araw, Pilipinas! Welcome to CNS Vlogs PH. Coin hunting po tayo, 10 peso BSP series. Bago ang lahat ay nais ko muna kayong batiin ng isang magandang umaga, magandang tanghali at magandang hapon sa inyong lahat. Good day everyone! Shoutout muna sa aming Team Alliance at shoutout din sa magigiting nating OFWs. Shoutout din sa mga senior citizen at shoutout din sa mga silent viewers. Ayan, shoutout din sa mga kapwa ko coin collector o mga kabarya. Ayan, shoutout po sa inyong lahat ng mga kaibigan ko dito sa YT. Ayan, sa mga nag-subscribe sa aking channel, maraming salamat po. At sa mga bago kong viewers, welcome po sa aking channel. Paki-like, share, subscribe at pakipindot na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod kong videos. Ayan. Bago ko ipagpatuloy itong video ito ay nais ko munang pasalamatan ang bago kong kaibigan dito sa YT. Walang iba kundi si Siasat TV. Ayan bro, maraming salamat at nakakatabang puso ang ginawa mo. Ayan. Panoorin nyo ang video ito. Isang mapagpalang araw sa ating lahat, mga kasyasat worldwide. Welcome back sa aking channel. Pero bago ako magpatuloy, ay gusto kong i-shout out ang isa sa masugid nating kabalikatan na walang iba kung hindi si CNS, yan, PH Vlogs o CNS Vlogs PH. No, bago nating kabalikatan, isang coin collector at ito yung totoong coin collector sapagkat hindi niya nagpo-post talaga siya ng direkta kung ano yung totoo. Hindi yung kagaya ng iba dyan na para magiging intriguing ang kanilang vlog ay nakikreate ng senaryo. But in the end, hindi rin naman pala totoo. Babawiin din nila sa bandang huli na hindi ito yung tamang presyo. No, kaya ito, lagi din nating sinusubaybayan. So shout out sa iyo brother, CNS Vlogs PH, maraming salamat sa tiwala at suporta na ipinagkaloob mo dito sa akin channel. Ayan, ito na nga yung mga 10 piso na BSP series. Ayan, galing ito sa isang kaibigan na may tindahan. Ayan, nasa 6,000 ang halaga nito. Ayan, 2,000 bawat isang balot. Ang gagawin natin dito, hatiin natin to sa tatlo. Ayan, yung 2,000 muna ang ating i-hunt. Ayan, maghahanap tayo ng semi-hard to find na year 2000, semi-hard to find na year 2016, semi-hard to find na 2014, at maghahanap din tayo, baka makachamba tayo ng hard to find na 2007 at hard to find na 2009. Ayan, tatawagin natin itong coin hunting 10 peso BSP series part 1. Ayan, unahin natin itong 2,000. Ayan, abangan nyo uli sa mga susunod kong video yung part 2 at part 3 ng coin hunting na 10 peso. Ayan, unahin natin itong 2,000. Ayan, pipili na tayo. Ayan, bubuksan na natin. Coin hunting tayo ngayon. Marami-rami ito. Ayan. Sana makahanap tayo ng year 2016, semi-hard to find. Year 2000, semi-hard to find. At year 2014 na semi-hard to find din. At baka makachamba tayo ng year 2007 at 2009 na hard to find. Ayan, isa-isayin na natin to. Ayan, umpisa natin. Ayan, buena mano, 2017. Ayan, 2014. 2006. 2006 uli. Ang daming 2006. Ayan, 2006.
2017, 2012, 2002, 2002, 2006. Ayan, may 2008. Itatabi ko na rin ito. Ayan, medyo mahirap na rin hanapin ito. Ayan, 2008. Ayan, 2008 uli. Ayan, nakakadalawa na akong 2008. 2010. Ito, makintab pa. 2011. 2006. 2010. 2003. 2010. Ayan, 2006. Ayan, pangalawa. 2005. 2017. 2015. 2011. 2002. 2006. 2012. 2004. 2006. Ang daming 2006. 2011. Ayan, 2006 ulit. Ito, 2003. Ayan, napaglipasan na ng panahon. 2002. Parang 2007, nagulat ako dito. Ayan, 2002. Ito, may 2008 pa. Ayan, nakakatatlo na tayong 2008. Tabi na rin natin. 2013. Ayan. Ayan, ipapakita ko na lang sa inyo mamaya at paghiwa-hiwalayin ko muna ito. Ayan, nahanap tayo ng 2000, 2016, 2014, semi-hard to find, at 2007 at 2009. Ayan, ipapakita ko na lang sa inyo mamaya. Ito na nga. Matapos natin pagpilian ng 2,000 piso na 10 piso na BSP series, ito na yung resulta. Ito yung nakita ko. Ayan, nakakita tayo. Ito, may naligaw na commemorative coin ni General Antonio Luna. Ayan, may isang pirasong naligaw. At may naligaw din isang piraso. Ayan. Si Gat Andres Bonifacio. Commemorative coin din. Ayan. At mayroon din isang commemorative coin. Ayan, ni General Miguel Malvar. Ayan. At may nakita tayo sa iba kasi, semi-hard to find na rin ito. Nagdidepende din sa lugar. Ayan, nakakuha ako ng 7 piraso na 2008. Ayan, itatabi ko na rin ito. 2008 isa. Ayan, dalawa. 2008 tatlo. Ito yung pang-apat. Ayan, marami pang 2008 akong nakita.
Ayan. At nakakita rin ako ng isang pirasong 2016. Ayan. Ito yung mga na-hunting ko. Ayan, isang piraso na 2016. Ayan, semi-hard to find na ito. Ayan. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan. Muli, stay safe, stay home. God bless. Diyos mabalos.